channel! Good morning! Kumusta po kayo? Dito po sa amin ay may ulan. At awa naman ng Diyos, hindi naman inabot ng bagyo. Kumusta po kayo sa nagdaang bagyo ng Julina? At nabalitaan ko naman ngayon itong umaga, nanood kasi ako ng unang hirit, ang sabi ay umalis na nga, palabas na ng Pilipinas si Julina at ang papasok ay si Kiko. Ngayon guys, nakikita nyo itong packages na sa harapan ko. Gusto kong i-share sa inyo guys, it is my first time to order a dress. Pero meron din ditong, hindi ito dress, tapos ito hindi rin dress, pero buksan ko na rin kasi may tatlong balot dyan. Ang gusto kong i-share sa inyo guys, itong dress, kasi sa mga ang daming yung review. Umupo nga ako guys. Kasi parang putol yung ulo ko dyan. Okay. Ang dami kasing reviews guys doon sa Lazada. Ang daming nag-comment na yung dress daw na natanggap nila ay maganda. Magandang fit sa kanila. Magandang tela. And then murang-mura pa. Okay, swak na swak sa budget natin guys. Kaya sineshare ko ito, baka sakaling okay din sa akin, ay gusto ko rin i-share sa inyo para sa ganon, huwag na kayong magatubili pang bumili dyan sa mga mamahaling mga stores, kundi ito na lang. Hindi naman ako nagpapatalastas nito dahil sponsored, wala pong sponsorship ang mga mine-mention kong products dito po guys, ha? Okay, disclaimer lang. So ngayon guys, gusto kong i-share sa inyo ito nang sa ganon ay may matutunan na naman tayong bago ngayong umagang ito. Di bale nga, yung pangalan nito? Di bale mura, basta't kontento ka at fit sa'yo at maganda. Di ba? So, tingnan natin guys. So, unahin natin muna itong maliit kasi ito ay hindi ko dapat buksan to kasi marami pang kasama ito. Pero anyway, next unboxing ko ay makikita nyo rin guys. May mga exciting na mga products akong in-order at tutunghayan nyo dahil po ang 9.9 na sale ng Lazada ay talaga namang ang mura. Katulad po nito, ito ay bubuksan natin. Ang declared value, yung ang nakamahal sa akin guys, yung distance kasi yung shipping fee ay napakalaki. Kaya pagka bumili ka, kung halimbawa ang katulad mo ako na nasa probinsya, ay kwentahin mo rin yung shipping fee kung bagay ba na bumili ka. Kung meron dyan sa malapit sa inyo, dyan ka na lang kasi minsan mahal yung delivery charge or yung shipping fee. Katulad nito, 69 pesos. 69 pesos guys ang declare value nitong item. Pero ang shipping fee is ito. Ipakita ko sa malapitan. Anyway, ilagay ko na lang sa screen guys. Maliliit ang letters. Okay. Ang shipping fee is 194. At ito ay COD. Okay? Ako po hindi bumibili sa online, any kind of online na transaction. Never ako na bumili na online banking or yung MoneyGram. Hindi ako ganun guys. Ang ginagawa ko, COD. Gusto kong mahawakan muna yung product bago ako magbayad. Gusto kong makitang nandyan na bago ko ibigay yung aking bayad. Ganun po ako. Pero kahit hindi pa naman bukas, pero minsan guys, nangyari rin sa amin, ang asawa ko bumili ng spare parts ng kotse, yun naman ay hindi sa Lazada. Sa Facebook naman yun. Alam nyo nangyari guys, yung spare part ng kotse, alam nyo yung wiper ba yon, yung gumaganon-ganon sa salamin ng ng kotse sa harapan. Bumili siya noon. At saka yung yung ganon at saka yung 'di ba pagka nagbukas ka ng anong tawag mo? Doon sa makina, 'di ba? Hindi ko alam mga pangalan ng parts ng kotse, guys.
Yung cover ng sa harapan, na kung saan nandun yung motor or makina, ay pag binuksan mong ganyan, di ba merong dalawang stick dyan na mag-hold para sa ganun ay masilip mong komportable kang sumisilip dun sa mga parts na nasira or at iska dahil naka-permanent na naka-open. So, bumili siya ng dalawang stick na ganun. Yung stick na nabili niya ay hindi po function. Kaya, ang nangyari po, ganun nga, COD nga, tinanggap namin yung, yung product, pero hindi pa na-test. Yun lang. Yun ang mga tignan natin sa online selling. Sinishare ko ito para sa atin na mga nag-o-online buying or mga customers na katulad ko through online. Kasi, alam nyo guys, hindi naman natin pinupulot ng pera, diba? Kaya nga tayo nag-o-online at mabusisi natin tinitignan yung mga mura at makamura tayo na mga bilihin. Katulad nito, pagka ganyan na may sale ang Lazada, tinitignan ko yung mga big stores at kilalang stores at doon ako nag-o-order. Alam nyo kung paano pagpili noon naman. Ang tignan nyo ay kung may mga reviews. Yung mga reviews, at least may 10 to 15 or more reviews na magaganda. Ganon ang binabasehan ko guys. So ngayon, bumili ako nito. Ang price is 69 pesos and the name of the item is hindi ko mabasa, ang liliit, retro, simple, exquisite, rhinestone, earrings, women, jewelry, gift, may nakalagay pang gift doon sa pang regalo, pwede, yung mga jewelries pang regalo. Kaya ako bumibili ngayon guys, sinasamantala ko kasi pag kami, alam nyo, yung pag nagpapasko, hindi natin maiwasan na kapag naglalambing yung mga amiga natin, mga kaibigan natin, di ba? So, meaning guys, ito pala, hindi ko pa natapos yung explain. Meaning, mas mahal ang shipping fee kasi ang item is only 69 pesos, but the shipping fee is 194 pesos. Tingnan nyo, earring pala ito. So, let us open. At ang seller ay, sabihin ko na lang, ang si seller ay, hindi niya nalagay pangalan niya. Oh. Address lang nilagay niya, guys. Ay, hindi. Nandito. Sold by CBWH Rivers. CBWH Rivers. Lazada Compound, Pulo Diezmo Road, Barangay Pulo, Cabuyao, Laguna. 4025. Yun. Yun ang address. So, yan. Complete na ha. Pwede nang hindi ko ilagay sa description box, pero kung gusto nyo ilagay ko rin. Just comment down below. Masyadong maingat ang pagkakabalot. Sobrang balot ng bubble wrap. Teka lang, wala akong gunting dito na nadala. Oh my gulay. Wait lang. Wala akong gunting guys. And here it is. Ayan. Tingnan natin. Oh, wow. See this? Ganda Oh. Ganda. Maganda, hindi pa nga na-open. Excited. Ayan guys, oh. Nakita mo yan. Ewan ko kung marunong akong maglagay nito. Ito yung fashion earring na nilalagay dito guys. Nilalagay dito. Yan. Kasi gusto kong i-prank yung asawa ko. Kunwari, nagpalagay ako ng mga earring dito. Kasi, ayaw niya nung maglagay ako ng earring dito o dito. Ewan ko kung gano'n yun. Ganito ito. Tingnan natin. Teka, ilapit ko sa inyo. Ilapit ko sa inyo guys.
Ayan o. Look at this. I'm 8 pieces set, creative, retro, simple. Ayan. Ayun. You see this, guys? Wow. Look at this. Look at that. Oh. Tingnan natin. Gusto ko siyang i-prank. Kaya ako pumili nito. And then, magamit ko sa prank and then I will give this away. I-give away ko ito. Give away para sa mga dear viewers. I don't know how to use this. Oh. Hindi pwede. Tatlo lang to. Bakit tatlo lang to? Tatlo lang. 1, 2, 3. 3 lang itong itong dangli. And then 1, 2, 3, 4, 5. 5 yung Hindi ko alam paano gamitin pero I will see. Tingnan ko mamaya doon sa model sa pinag-orderan ko. Ayan. Ayan, nakita ba? Ganyan, guys. Pero akala ko hindi bubutasan ng tenga. Butasan pala pag nilagay sa side. Ayaw ko na. Ayaw ko nang mag-prank. Pamigay ko na lang ito. Ayaw ko na. Ayaw ko mabutasan yung side ng mga tenga ko. Kasi ito ay yung nandun sa ang model kasi nito, guys. Itong mga itong maliliit. Nandito. Dito. And then yung dumpling, dito. Ganon. Dito, oh. Dito. And then, nagtataka ako, 4 na magkakatulad, isang maliit. Bakit ganon? Hindi ko alam gamitin kasi eh. Ayan, guys. Pero sa description, it's 8 pieces. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 pieces naman. Pero, bakit ito, ang liit, no? Bakit ganon? Ang hirap, di ko alam yung mga uso-uso nila yung nilalagay dito. Lulukoyin ko sana ang asawa ko. Akala ko yung diipit, kasi merong nabibiling gano'n na diipit. Di ko tinignan maigi yung description. Ang binasa ko yung mga review. Ang ganda kasi ang gaganda ng review. Ang daming review nito. Siguro dahil mura, biro mo ba naman makaalahas ka na ng 69 pesos o ang hirap yatang gawin yan. 69 pesos lang, no? Diba? So, na-open na yan. So, next is ito. Ito, guys. Tingnan natin. Okay. Pero, ito hindi ko pa na-try. Try natin. Sabi ko kasi unboxing and try on. Paano ko i-try on ito? Tutusukin ko yung dito ko. Hindi pwede. So, ang i-try ko na lang ito. Itong mga ito. Wait, guys. Tingnan natin, ha? Perke, nako, na ako nag-Italian. Kasi, nowadays, hindi na uso yung gagamit ka ng tunay. Yung tunay, sa pang-araw-araw ibig kong sabihin. Pero kung may mga okasyon, medyo magsuot ka naman yung appropriate. Yung tunay naman ang isuot mo. Diba? Kasi alam mo, yung marunong tumingin, alam niya yung tunay at hindi. Nakakaya namang magsuot ka ng hindi naman sa nakakaya, pero parang importante, ganun, importante yung okasyon, bigyan mo rin ng importansya. At ito naman ay, para ng tunay. How is it? Oh. Tingnan niyo naman ang aking hikaw. 69 pesos at ang dami. Sinong gusto? Sa tingin mo? Okay naman. Okay naman, no? Okay. Ayun, naka-try on tayo. Nakita natin na okay naman.
At sulit na ang bayad natin. Ang bayad ko is 69 plus 100. Mahal yung kanya. Ang shipping fees, 194 eh. Kaya nga eh. Yun lang, mahal sa shipping fee. Ayan. Hindi na naibalik. Where is it? Ayan. Nagkakatuwaan lang tayo guys. Kasi maulan, bumabagyo sa Luzon, at umalis na ang bagyong Julina. Ngayon naman ay parating ang Kiko. Sana naman ay matapos na. Sana naman ay tumaan lang ng babahagya at hindi na makapinsala. At sana ay matunaw na lang sa himpapawid or sa tubig or saan man dyan na hindi na maka-damage pa ng mga kung ano-ano at lalong-lalo na hindi makapinsala sa tao, no? So, let us continue. Naipakita ko na yung earrings at describe ko naman kung paano. Yung pag-iingat natin sa pagbibili ng online ay kailangan masinsinan yan guys ha. Ang pagpili ng seller online ay sinabi ko na tingnan nyo yung mga reviews at mabasa nyo yung mga legit na reviews kasi minsan may mga reviews din na hindi natin alam, di ba? So, konting ingat. Okay, ito naman ang pangalawa. Ito naman guys ay siguro nakabili na ako ng dalawa dito. Pangatlo ito ngayon. Ang seller ay si Sellers. Ang pangalan ng Sellers ay hindi pala ito yung dati kong binilan. Sorry guys, akala ko siya. Iba pala to. My first time to buy this from her. Ang pangalan ng store is Sellers at Pulo Diezmo Road, Pulo, Cabuyao, Cavite. Ay, Cabuyao, Laguna, Cavite. Okay, anyway, ang declared value is 296. Tapos, ang shipping fee. Oh, nasa na shipping fee? Hindi nilagay. Kakaiba ito, hindi niya nilagay yung shipping fee. Basta ang binayaran ko, all in all, ay 421. Nakita mo? Ayan, nakita mo yan, 421 guys. 421 ang nabayaran ko kay Manong, delivery man na mabait. Okay? So, ngayon, buksan natin. Meron pa siyang binitin na tagbilaran. Buksan natin dito. At ito ang item. Ang pangalan ay Women Yoga Pants with Pocket Plus Size Leggings Sport Jean Gym Leggings Women Tummy Control. Oh, kaya ako nag-order guys. Kaya ako nag-order kasi gusto ko mag-exercise na ako at ipapakita ko sa inyo yung pag-exercise ko sa umaga mamaya. Okay, anyway, i-try on natin to. I-try on natin. At ito ay leggings. Ito ay pang-exercise ko. At ito ay ganito. Oh, ganito ang in-order ko guys. Maroon. Kasi marami na akong black. Super dami na ito ng black. Wow, ang ganda ng tela ha. Wow ha. Wow. Ang ganda ng tela guys. Wow, pinahangan nyo ako guys. Kung sino man yung seller na yan, thank you. Hindi ko pa nga na-try on. Pero sa nakikita ko na ay maganda na. Super ganda ng tela. Makita mo? Yung makapal. Makapal na matibay. Oh, makapal na matibay siya. Talaga. Okay, I will try on. Dito na sa harapan nyo guys ha. I-try on ko. Ha! Magbobold yata ako dito sa harapan nyo. Ayan, sinuot ko na. Promise ko kasi i-try on ko yung mga binili ko. Kaya ayan guys. Ayan, nag-try on ako sa harapan nyo ha.
Mismong sa harapan nyo guys. Try on natin. Pag kayo maninilip. Sinilipan nyo na ako. Ayan. Uy. Mukhang okay. Mukhang okay. Mukhang hindi naman papasok yata. Mukha naman yata hindi papasok. Teka guys. Tulungan nyo naman ako. Ayan. You see this? Sana high waist. Kasi yun ang hiling ko, high waist. Gusto ko high waist. Ayan. You see? I told you. Maganda. Wow guys. Maganda siya. Oh. Ganda. Ayan. Kita mo. Maganda guys. Okay? So, approve. Okay. Ox na ox. Excellent. Okay. 5 stars. Ayan. Subukan natin guys. Subukan natin yung ating leggings. Try natin. Tayo magpapapayat na. Magpa-sexy na tayo. Ayan ha. Okay na okay pang exercise. So, anong gagawin natin dito? Ilang stars ang ibibigay natin sa product na ito? 5 stars. Yan. Success. Sa totoo lang ha. Hiningal ako guys. Grabe ha. Nag-exercise pa tayo ha. Tingnan nyo yan. Nag-try on na. Try on talaga. Actual na paggamit ng ating leggings. Ako lang ang ganon. Papauso, no? Ngayon, ito naman, ito na yung pinakihintay ko kasi ito talaga, gusto kong i-share sa inyo kasi parang nagandahan ako sa description, nagandahan ako sa mga comments or reviews, at sana naman ay totoo, honest reviews ang mga yon para matunghayan natin ngayon na maganda rin ito. At ito ay nagkakahalaga ng 209 yung item at ito yung best seller Elle puff sleeve dress. Elle puff sleeve dress. Okay? 209. Pero yung shipping fee is very expensive. Very expensive para sa akin. Kung sa akin ibase 348 ang shipping fee, pero ipinikit ko na lang kasi sabi ko, sa bagay, kung maganda nga talaga, dahil nakita ko rin yung mga, ayan 348 ang shipping fee guys, tapos 209 yung item. Let us see the item na 209. This is a dress and a puff sleeve. Tingnan natin kung magandang tela, kung talaga bang pangalan nito, deserving ba tayo makatanggap ng ganito o talaga bang bagay doon sa ginastos natin. Tingnan natin. At ito ay navy blue. Yung in-order ko tama ang kulay, nakita ko. At sa nakita ko sa tela, tama rin. At tingnan natin. Jaran. Naku, may magbuburles ngayon. As promise, ite-try on. Jaran, naku, mukhang maliit. Oh, maliit man siya. As promise, itry ko. Ang pangalan ng store is sold by Bestseller Shop 999. Yun ang yun ang pangalan niya. At as promise, ay itry ko on ko ito. Paano ko i-try on ito? Ay mukha akong suman dito. Ang liit. Anyway, let us see guys ha. Okay. Pikit kayo. Pikit muna. At maghuhubad na. Oh. Maghuhubad na ako talaga. Oh. Maghubad na guys. Nagpawisan ako guys. Eto na yun guys. Oh. Table. Ito na siya guys. Oh my god.
Kaya lang, dapat strapless ang bra. Hindi na ako nagbihis ng bra. Meron akong bra, na strapless, pero hindi na ako pumunta sa baba. Wait. Ayan guys, na-try na natin. Maganda naman siya, pero mukhang masikip. Anong masasabi nyo? Tingnan nyo. At ang ano niya, ay naku, hindi ko natanggal yung yung trinay on natin una. Wait lang guys, hindi natin natanggal. Tapos yung dapat bra dito ay strapless, hindi ganito, no? Ayan, at ipakita ko sa inyo kung gaano kaiksi. Ayan siya guys, oh. Ayan. Layo ka nga. Layo ka nga. Ayan. Ayan. Anong sa inyo guys? Anong sa inyo? Ayan. Okay ba? Okay lang naman siguro. Okay lang, no? Medyo masikip lang, no? At saka, dapat walang strap ang bra, no? Hayaan nyo't magpapapayat na ako, magpapayat na ako. Meron na akong leggings. Naka-order na ako ng limang leggings. Wala na dahilan. And then, yung bike nandyan, laging naghihintay sa akin. Hindi naman ako pumupunta at mag-exercise dahil busy. As in, busy always. Hanggang sa pagtulog ko na lang, nasasabi kong, Diyos ko, hindi pala ako naka-exercise. Pero anyway, yung gawaing bahay, gawaing mga trabaho, kung ano-anong ginagawang action sa araw-araw, exercise na yun. Pero yung sadyain mong mag-bike, bihira eh. Pero sabi ko, lalaanan ko na ng oras. Kaya nag-order ako ng leggings. Tapos ngayon, eto. Maganda ba? Okay ba? Okay, anyway. Magpaalam na ako, guys. Wait lang. Ayan, guys. At magpapaalam na ako. Thank you so much for watching. Sana mag-like kayo, mag-comment, and then share nyo itong katuwaan natin para dumami tayo at maging maligaya tayo lagi-lagi at maging mabibo-bibo itong ating channel. At sana paki-share nyo naman sa mga kaibigan nyo, paki-share nyo pa para magkaroon pa tayo ng iba yung mga friends, and then makahalubilo dito. At nang sa ganon ay makayanan din namin ang gumawa ng mas magaganda pang mga videos, and then makatulong kami doon sa mga, alam nyo na, yung mga maralita na tinutulungan natin ay andun pa rin ang puso natin at tutulungan natin hanggat kaya natin. Okay? So, thank you so much guys. Please like, comment, share, and subscribe. At sana ay napangiti kayo nitong video ito. Nagkatuwaan lang tayo. At katuwaan na may information na importante sa pagbibili ng online selling, lalo na doon sa Lazada or Shopee or any online store. Okay? So, thank you so much. See you again next time. God bless. Love you guys.